Bigyan ng shoutout kay Mas Kitchen. This world, magiging ka lang shoutout. Basta this world. This world. Yung ano mo, nalit kaya ako sa finger mo. Pagbukas ko, matapos na. I-flip ko na lang yan mamaya. Naka-flip pa nga kayo dito eh. Dito pa kayo naka-flip. Okay. Tatapos lang ang trabaho ko oy. Tatapos ko lang. Aba. Hindi ka lang shoutout anak ng Cagayan Vlog. Thank you for coming. Nag-vlog din ang mami ko. Bigyan lang shoutout Marby Bueno. Thank you for coming sis. Salamat.
Mega love shout out, Chirik Mix Vlog. Thank you for coming. Lagyan ko lang na ano. May sound ba ako? May sound? May sound ako? Naririnig niyo ako? Mega love shout out, Sis Ilsa Rojales. Thank you for coming. Musta na sis? Hindi na ako nakakadalaw sa'yo. Sobrang busy. Naririnig ako ng kapitbahay. Sige, salamat. Ayan guys, nagbaba ng ng bahay si si Elsa. Paano naman tayo? Bagong kaibigan nyo. Paano ng premiere niya? Kailan to? Ay, Diyos ko. Lakas ng boses. Mega love shoutout Prakas DMM. Thank you for coming. My friend. BG muna host. Laba muna. O sige, Jeric. Salamat dyan sa pa-BG. Palablab muna tayo kay Sis Elsa. Waray din to eh. Kaloy, nandyan ka ba? This world, lablabin nyo yan. Si kababayan. Open ko muna siya. May premiere siya. Lablabin nyo na si Sis Elsa. Mega love shoutout Riyadh Adventure. Thank you for coming.
Ayan, Dan Elsa Rosales, from Tis World. Paano na lang tayo, sis, nila. Maliliit pa yung mga bahay. Nakalimutan ko pala si ano, si Mera. Hindi ko na isalang kagabi. Happy Hearts Day to all guys. King and Queen of Hearts from Riyadh Adventure. Ayan, mega love shout out, Boss Nerdy Boy TV. Thank you for coming. Kumusta na? Saan nagpunta ang may mga D-off? Di ba ano kayo ngayon? Wala kayong pasok. Nag-ano kayo? Nag-mall? Ingat kayo, maraming corona sa Saudi. Ako nga, hindi ako pinapalabas na eh. Kasi wala pa akong booster. Saka daw ako makakalabas pag mag-booster na. Hindi pa ako nakapag ano, booster. Mega love shout out, Gio Sariki Malik TV. Thank you for coming. How are you? I'm good. Sis Marvin, nag-ano ka ba? Nag-LS ka ba yung ano mo? Yung isang ano mo, main? Hindi talaga ako, hindi ako nakapangisda na naman, oy. Yung ano ko, katingga na naman. Minukbangan pa ni Lolo kagabi. Musta man kayo, ano, Kaloy, boss? Anong nangyari sa mga saging nyo? Tingin nga. Oh my God. Munti ka na namang bumaba ng ano, 100. Ang grade 1. Shala. Talaga si Lolo, oy. Tama ba? Mali ata spelling ko. Ay, hindi. Alam ko na.
Ayan, natamsakan ko na yung ano mo, Kaloy, bagong upload. Bagong upload mo rin to ano. Sige, upload lang. Wow, 156 na siya, oh. Nangisda siguro to. Di ba kagabi 140 ka? Nangisda ka ngayon, oh. Boss. Ayan, dan sa nakapin. Sige, bakas lang kayo. Andyan lang yan. Mashallah, pansit canton. Pagkain ng Pinoy talaga. Dan kay Riyadh Adventure, bakas lang kayo. Baka nandyan lang siya. Anak ng Cagayan. Puntahan niyo siya. Puntahan niyo si anak ng Cagayan. Nagla-live din yan eh. Singilin niyo. Si ano si boss yung tagaluto niyo. Tagaluto niyo. Mali ata yung spelling. Ayun. Tamsakan ko na yun ha. Chef cook nga eh. Laki ng minukbang sa'yo ano, Kaloy. Kasi di ba na binigyan ka kagabi ni ano nun, ni ni cutie girl. Binigyan ka nun, inayudahan ka kagabi, di ba? Inubos talaga ni Lolo. Grabe naman si Lolo ay. Sa akin ano, 3. Korea. Yung Team Korea din, nag-ano yon bigay sa'yo.
lang mag-ano po muna ako. Mag-share. King and Queen of Hearts. Nasa ano din to eh, serial adventure, nasa Saudi. Bigyan of shoutouts on Biker Purpose. Thank you for coming. Dansa Nakapin. Thank you, Sis Elsa. Copyright na naman ata ako sa kainanta niya. Kalimutan ko i-mute. Ay, ano nangyari dito? Bakit ako dito nag-ano? Oh my God. Bigyan of shoutout. Jan 27. Thank you for coming. Ano, tambay na to dito. Till end. Di nga. Bakit anong gagawin mo? Maglalaba ka? Parehas lang kayo ni ano, maglalaba. Wala ka na work, ano? Tapos na yung work nyo. Diyan. Wala na kayong niloloto. Diyan, reminder. May premiere ako. Reminder dyan. Ano, 11:45. Uy, tao. Walang tao. Walang tao. Baka makakalimutan ko yung premiere ko.
11:45 yun eh. Ano pa lang naman eh. 11 pa lang. Naka 31 minutes na ako. Diyan. Diyan. Paano, may ano tayo dito oh, yung nakapin, taga Saudi din yan eh. Makipag-ano ka naman oh, makipagkaibigan ka naman oh. Kaloy ano boss, dikitan nyo si Jan 27. Para naman magkakilala kayo. Nandito din yan sa ano, sa Saudi. Bagong monetize lang yan siya, si Jan 27. Ayan, Kaloy andyan. Ah, sige, mag-ano kayo na, magkaibigan na kayo, magkaibigan. Maglablaban kayo dyan. Maglabang kayo dyan, malapit na yung ano, Valentine's. Kaya maglablaban kayo dyan. Sana si boss. Boss, nagibaba lang kayo ng bahay, oy. Kaloy, pag nakikita pa yung ano mo, yung length mo, wag kang munang magbababa, wag kang baba ng baba pag nagpupunta ka ng mga LS. Kasi talagasin ka talaga ni Lolo dahil makikita ka na nag-aano ka, nangingisda ka doon. Paisa-isa lang ng baba. Wag madalas. Tingnan mo, ang dalas mo maglaba ng bahay. Nakailang baba ka na, oh. Paisa-isa lang. Pag nakikita pa yung length mo, wag ka munang magbaba. Kasi ano naman yan eh, yung dala-dala nyo is min naman yan eh. Pwede nga anuhin yan eh. Pwede nga mag-go to channel na lang. I-click lang yung name nyo. Tapos go to channel. Tapos makikita mo na yung mga ano niya, video. Parang yan ang ano na ni Lolo ngayon. Hindi na siya ano, mahirapan. Basta min yung dala, makikita mo talaga. Tapos kahit ninja, makikita mo yung ano niya. Makikita mo yung account o yung ano niya ba kung may video siya or at saka subscriber, makikita mo. Ayun, Diyos ko, may ano tayo, oy. Burahin nyo nga yan. Meron naman tayong bisita, oy. Sino ba yan? Hindi ko kilala yan. Aswang ata yan eh. Ayan, patamsak latest video from Jerry Next Vlog. Sa mga dikit dyan sa mga dikit na dyan kay ano, Jerry Next Vlog, patamsak na lang tayo sa latest up video niya. Hindi pa ata ako nakatamsak nito. Oo, nakatamsak na pala ako. Paharangan ko na lang.
Hindi pa nag-end si ano, si Madam Trending Jade. Kanunoy, Miguel Love, shout out. Thank you for coming. Kumusta na Kanunoy? Kanunoy, kumusta na yung kanan mo? Saging mo. Wala na dyan si ano. Wala man ata dyan si ano. Gio. Nandun yung kay ano, kay Mami Cynthia kasi nag-live si Mami Cynthia. Kanunoy. Silipin ko yung ano mo, binaba mo. Ano ko na siya. Natamsakan ko na siya. Naka-live si Mami. Agoy. Dungeon 27 from Kaloy Vlog. Kaloy, pasaway to si Kaloy, oy. Guys, magtamsakan kayo sa mga bagong upload nyo. Patamsak dyan sa ano, kay boss, yung bagong upload niya. Pagdikit na kayo. Pag hindi pa kayo dikit, ano na lang, padikit na rin. Lamig ah. Malapit nang mag ano. O 11 ay 12 pa lang. Dikit na pala sa akin si ano. Ay ko. Malamig. Ayan, done sa nakapin from Kanunoy. Boss, balikan mo na lang si ano, ha? Si Kanunoy. Wala ang ingay na ano ko doon. Yung nakasampay ko pa. Eh, nag-ano siya. Mahangin kasi.
Kanunoy. Kailangan mo rin ng WH, ano no? Kanunoy. Kanunoy. Oo, host, tagal din napahinga. Hindi nakapag-LS. Sige, i-play kita. Dito na nakalista ka na, i-play kita. Boss Nerdyboy TV, dan na sa'yo from Jeric Mix Vlog. Ayan, Dan Kanunoy from Kaloy Vlog. Ayan, magbalik ka na lang kayo dyan. Tapos watch muna kayo ng video para ano. Alam nyo kasi, yung minumukbang kasi niyan, yung hindi nagwawatch ng video. Kasi nakikita yan ni Lolo kung ilang minutes kayo nanood. Nakikita yan ni Lolo. Kaya pag hindi niya nagustuhan, yung ano, yun ang tinatanggal niya. Kasi sayang eh, kaya manood kayo kasi mga legit kayo na nagdidikitan. So ayusin nyo yung panood nyo. Kahit mga 2 minutes to 5 minutes, okay na yun. Kung mayroon siyang video, magpili kayo doon sa video niya. Kung ano yung binababa niya, pwede ninyong ano, tamsakan na lang. Tapos doon kayo manood sa mas maiksi pa. Baka mahaba yan. Doon na lang kayo sa ibang ano video. Pili kayo ng 2 minutes to hanggang sa 5 minutes. Kasi yun ang tinatanggal ni Lolo ngayon eh. Masyado na siyang stricto. Sayang, min to min pa naman kayo nagdidikitan. Kaya ayusin nyo. Wag kayong magmadali. Mas maganda kasi mag-ano kayo ng ano, manonood. Para hindi masayang yung ano nyo. Dikitan. Eleven, 18 na. Malapit na ah. Kanonoy dan na din po from Boss Nerdyboy TV. Salamat ano boss. Sumbikers, andyan ka pa?
Baba ka ng bahay mo. May ano ka? May bagong upload? Diyan. Asan na naman si ano, si Taze? Nasaan si Taze? Hindi nangingisda. Taze, andyan ka? Magdikitan kayo nila ano, nila Kanonoy. Ayan, Boss Jeric Mix Vlog, dating dikit. Salamat po. Ayan, Imo. Mega shoutout, Imo Wolo Tube. Thank you for coming. Imo Wolo Tube. Ayan, dikitan nyo si John. John 27. Lablabin nyo si John 27. Mabait yan. Chef cook dito sa ano, Riyadh. Makikita niyo yung mga ano niya, puro ano, loto. This world, magdikitan kayo ni Kanonoy, baka hindi pa kayo magkadikitan dyan, oh. Tsaka si ano, si John 27, taga Saudi din yan. John 27. Salamat sis sa paste mo dyan. Sis, may ano ka, bagong upload? Baba mo na para matamsakan natin. Para maanuhan din nila, o dikit na sila ata sa iyo eh. Para matamsakan nila. Magtamsakan na lang kayo dyan pag magkadikitan na kayo. Para naman madagdagan ng views yung ano nyo, mga upload. Ayan, John 27 CV. From Emo Wolochob. John 27, pabalik na lang tayo kay Emo Wolochob. Diyan lang yan si ano, si John 27. Nagbibigji-bigji lang.
Nakatamsak na pala ako niyan. Tagal mag-end ni ano. Mega love shoutout, Vlogger Boy TV. Thank you for coming. Good morning po. Patamsak naman tayo kay Jeric, ano, bagong upload. Ayan, good morning ho sa inyong lahat from Vlogger Boy TV. Kanonoy Dan from Imowolo Chob. Kanonoy, andyan ka pa? Balikan mo na lang si Emo ha. Si Emo. Ayan, Kanonoy Dan sa'yo from Tis World. Ano, Kanonoy, pabalik na lang kay Tis ha. Si Imo, ano siguro to? Tingnan ko yung ano dala niya kung Imo. Hindi man yung dala mo. Hindi man yung dala niya. Ayan, Jan 27 Dan from Boss Nerdy Boy TV. Ayan, mega love shoutout, Kuya Lloyd Jason. Thank you for coming. Salamat po sa tamasak. Kumusta na po, Kuya Lloyd? Busy tayo ah. Busy. Ayan, ibaba ko yun na yung ano ko kasi baka makalimutan ko. Ibaba ko na yung premiere ko. Baka makalimutan ko pa. Ayan, Kaloy Vlog Dan from Vlogger Boy TV. Guys, dikitan nyo si ano, si Kuya Lloyd. Dikitan nyo si Kuya Lloyd. Taga ano din yan, taga Samar. Kaloy at ano, kay Kuya Lloyd. Lloyd Yuson. Anuhin nyo lang yung pangalan niya kasi yung dala niya is main. Mag-go to channel na lang kayo. Pindutin nyo yung ano niya, name, tapos go to channel, nasa taas. Meron siyang lalabas na go to channel.
Alam nyo kasi, mas safe pag ano, kahit hindi kayo magbaba ng length, basta min yung dala nyo, pwede ano, pindutin nyo lang yung name niya, tapos go to channel na lang kayo. Hindi na kailangan magbaba nga ng bahay eh. Para hindi mapansin ni Lolo na nangingisda kayo. Yun yung ano yung iba. Hindi sila nagbababa ng bahay. Kusa na lang silang dinidikitan, naguguto channel na lang. Kasi doon ko napansin yun eh, nung nangisda ako, hindi ako hindi ako nagbababa ng bahay. Tapos mayroong dumikit sa akin, sabi niya, done na daw kay MG Waray. Sabi ko, bakit nagdikit siya sa akin? Hindi naman ako nagbaba ng bahay ah. Yun pala yung sekreto nila. Ano, yung i-click lang yung name mo, tapos maguguto channel na lang. Makikita na yung yung channel mo. Pag min talaga yung dala mo. Mayroon nga na mayroon nga dumikit sa akin na yung isa kong account na mayroong 34 subscriber. Dala-dala, 'yan ang dala ko. Bali, nagsa-support lang ako. Mayroon dumikit, sabi daw, done na daw sa akin. Sabi ko, ay ganun. Dinikitan niya ako yung yung account ko na yun. Tapos binalikan ko na lang siya. Bigay Miguel of shoutout, Random Things Vlogger. Thank you for coming. Good morning sa'yo. Oo, tama talaga. Maganda talaga yung ganyan. Ano na lang, yung pag-main yung mo. Kasi malalaman naman kung main yung dala-dala mo eh. Kasi pag mag-go channel ka, makikita mo naman ng marami ng subscriber. So, kung baby ka pa, makikita din kung ilan yung subscriber mo. Tapos yung mga video. Okay sis, sige, salamat. Good night sis. Salamat sa patambay dyan. Dating dikit na host kay Lloyd Chuson from Boss Nerdy Boy TV. Thank you, boss. Oh, alam mo na, boss. Alam mo nang mag dikit ng name lang yung walang length. Kasi magpipili na lang kayo doon kung alin yung gusto nyong panoorin na video. Maganda nga yung ganun eh. Napin ko na ba si Kanonoy? Hindi ko pa ata napin, no? Andyan ka pa, Kanonoy. Andyan pa yan eh. Padikit naman tayo kay Kanonoy. Oo, host. Kaso minsan yung mga host, binababa nila bahay eh. Oo, kasi pag mag-ayuda, kasi 'di ba yung pag mag-ayuda, hindi naman main yung gamit nila. Yung mga ninja naman yung gamit. Kaya kailangan magbababa ka ng length kasi hindi nakakapag nag-e-error eh. Hindi nakakapag go to channel pag ninja yung dala. Pag main, okay lang. Nakaka-go to channel kapag main. Okay lang yun. Basta hindi yung sa bawat nyo, bababa kayo ng bahay. Kasi mapapansin kayo ni Lolo na
Para iwas lagas kayo. Maganda kasi yung dala-dala natin is ano, yung main. Para pag ano, pag kahit hindi ka mangingisda, mayroong didikit sa'yo. Yung pipindutin lang yung ano nyo, ano nyo, yung pangalan. Pag mayroong nangingisda. Kasi dun sa ano, dun sa ibang ano, LS, mayroong ganun na yung maliliit pa yung bahay, didikitan niya talaga lahat ng ano doon, yung nandoon. Tapos saka na lang nagbabalik yung ano, yung nagdidikit sa kanya pag ano na, para iwas lagas. Mga ilang minutes pa or ano. Minsan nga pagkabukas na nagbabalik eh. Yung iba. Para iwas lagas din. Meron ganun eh. Grabe si ano. Sana po host lahat ng kagaya mo na sinasabi paraan. Hindi kasi kailangan nating sabihin sa lalo na sa mga maliliit pa yung ano, yung na-experience natin. Ako kasi yun lang talaga yung na-experience ko. Kaya gusto kong i-share sa lalo na sa inyo sa mga maliliit pa yung bahay para matuto din kayo. Oh, pag ano na, pag malaki na yung bahay nyo, pwede nyo ring i-share doon sa mga maliliit na bahay. Paki-freeze po picture ko. Ano yun? Paki-freeze daw ang picture niya. Meron ka palang ano, 1 day ago. Anong oras na ba guys? Yung ano ko premiere baka makalimutan ko. Kasi makalimutin ako eh. 45 yun, ipalala nyo naman sa akin, oh. 45. 45, 11:45 yun eh. Anong oras na ba dito, oy? 39. 11:39. Dito ako vlogger boy sa ano mo, sa bagong upload mo. Hindi ka pa ito napuntahan. Mega mega love shout out Gina Ruff Vlogs. Thank you for coming, sis. How are you? Mega mega love shout out Pahan Ilia. Thank you for coming.
Mega love shoutout Mama Rose Korea Life. Thank you for coming. Good morning po. Yan, mega love shoutout. That's TV channel. Thank you for coming. Good morning sa'yo. Guys, may ano lang ako, may ipipin lang ako ha. Baka makalimutan ko. Pipin ko lang yung premiere ko. Pahan Iliya, thank you for coming, my friend. How are you? Dan Tamsak, Pahan Iliya from Gina Ruff Vlogs. Ayan, mega love shoutout sa Rosauro Ignacio. Thank you for coming. Good morning po. May premiere si ano Pahan Iliya. Ay, malapit na ba? Malapit na ba? Lapit na premiere. Ayan, nakapin yung premiere ko. Pasupport na lang ako sa premiere ha. pwede, pwede niyo iwanan muna LS ko. Test premiere, hanap ka host. Ano? Wala, hindi nga ako, nalit nga ako eh. Pag open ko, tapos na. Yung kay test premiere. I-play ko na lang yan. Sali ko na lang dito sa pag-play. Ayun na nga, nandoon. Oh, nandoon na. Mag-uumpisa na pala. 11:45 na ba? Wala bang ano, jacket? may jacket naman kayo. Guys, dito ako sa ano namin sa premiere. Oh, sige. Sige.
Mega mega love shoutout Lara Mendoza. Dito pa po kami sa ano sa premiere ko eh. Nakapin. Waray din po kayo. Nandito po ako sa premiere na premiere ko nakapin. Nandito po ako sa premiere ko sa ano nakapin.
Ilang minutes pala yun. Sayaw pa daw. Kuya Lloyd, andito pa kami sa ano sa premiere ko eh. Lablaban lang muna kayo dyan.
Haliw talaga 'to si ano. Double single. Sige sis Marby, salamat, salamat. Jan 27, andito pa kami sa ano premiere ko. Nauhaw si Gina. Nauhaw si Gina. Di ba pala tapos? Ilang minutes ba yun? Nakailang minutes na yan. Di pa tapos.
Ang haba pala, gag. Ang haba pala. Akala ko ano lang yun. Pasaway. Ang haba pala niya. Guys, balik na kayo dito. Balik. Iwanan nyo na yan. Halo sa'yo, Pamor. $40, $50, $60. Malapit na yan. Kaya atay. Yan, balik na kayo, balik. Sana kayo, bumalik na ba kayo? Ayun na. Napagod kayo, napagod. Napagod kayo sa kasayaw. Grabe naman. Ang tagal, ilang minutes pala yun? Di naman ata nag-20 yun eh. Sige, ano boss, sayaw ka na dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa support sa premiere ko. Maraming salamat. Gumising talaga yung Team Korea para mag-support sa premiere ko. Maraming salamat talaga Team Korea. God bless po sa inyong lahat. Music maestro.
Nawala talaga antok mo kasi ano, mapapasayaw ka talaga. Mayroon pa susunod, mas mapapasayaw ka talaga. Meron pa akong i-premiere. Salamat, salamat sa nagpunta sa premiere ko. Salamat sa inyong lahat. Baka naman kasi waray nun. Ay, waray pala si Lara. Nasaan na si Lara? Umalis na. Mag-isa lang kasi siya dito. Lara, nandyan ka pa, Lara? Waray daw siya, waray. Oh, Miss Waray nun vlog. Taga saan kaya to siya? Ano ko yung ano niya. Inom lang kami kape, host. Pinawisan kami. Ganun ba? Pasensya na. Nasayaw si Kaloy ng paru-paro G. Hindi yun ano, paru-paro. Ano yun? TikTok dance remix. Ilipat ko music. Congratulations, host. Ang ganda ng premiere. Salamat po. Pinawisan daw sila eh. Para namang sumayaw eh. Nahikahiga na nga eh. Ikaw talaga ano. Sino ano ba ito? Ano main niya? Miss Waraynon Vlog. Miss Waraynon. Lista ko si ano, Waraynon. Malapit na yung mga kawaray ko. Nakahigang sumayaw. Next premiere ko, mapapasayaw ka talaga. Talagang tatayo ka. Tatayo ka sa susunod na premiere ko. Ano pa nga yun eh, mahina yun. Yung sunod, tatayo ka talaga ha. Ayan, sige, snack muna kayo, magkape muna kayo. Mga Team Korea, mag-ano muna kayo, mag-breakfast muna kayo. Alam kong ano dyan, madaling araw, umaga na ba dyan? Maraming salamat po sa support nyo sa premiere ko. God bless everyone. Ako na lang pala nag-iisang sumasayaw doon, host. Anong nangyari sa'yo, ano, Jeric? Pinag-iwanan ka na, uy. Nandoon ka pa? Grabe naman to. Seryosong makinig. Kanina pa, uy, natapos. Anong bitin? Ang tagal nga eh. Talaga. Kung habain ko pa yun, 1 oras yun. Tangi, hindi pwede. Kasi non-stop yun eh. Pinutol ko lang yun. Non-stop yun, hindi nga ng 30 minutes. Mga 20 minutes lang ata yun eh. Hindi yun siya nag-ano, ng 30 minutes. 20 minutes lang siguro yun. Kasi pag 30 minutes ko pa, Diyos ko, ang tagal nun. Na, uy. Grabe si Jerry, rarating mo lang. Saan ka nagpunta? Baka nawala ka. Ano?
Oo, non-copyright yun. Asa na pala si ano? Wala na dito. Tingnan ko nga yung ano ko. Oo, non-copyright yun. Asan, nasaan na pala yung music ko dito? Wala naman dito. Sana yun? Ay, sus. Doon ko pala in-upload yun sa ano, sa isang ano. O, saan ko ba in-upload yun? Hindi, mayroon ako nung ano eh. Saan ko in-upload yun? Nakalimutan ko kung saan ko nilagay. Ah, ito. Ito. Ito yun. Ito yun. In-upload ko dito. Kasi ina-upload ko yan bago ano. Continue sa sayaw dyan. Ano? Sino sumasayaw dyan? Agoy, agoy, agoy. Salamat, Dad's TV channel. Pwede po nyo anuhin yan. Gamitin yung ganyan kasi no copyright yan. O tingnan nyo doon sa description ko kung mayroon ba. Kasi makikita naman yan kung copyright eh. Sa description ko. Makikita yan doon. Kung copyright ako. Pag walang nakalagay doon na ano, nagmamay-ari, ibig sabihin, hindi yun ano, pwede magamit yun. No copyright. Welcome po, Sir Rosario. Salamat din po. Umalis tuloy si Lara, yung waray nun ko. hindi siya, hindi siya, hindi niya ata narinig yung sinabi ko. Sabi ko nandito ako sa sa premiere ko. Mama Ro, salamat. Salamat sa support mo sa premiere ko. Si Kuya Lloyd ang dumikit sa kanya pala. Nagdikitan sila ni Kuya Lloyd. Pa-share ng link. Mag-LS din ako mamaya. Anong pa-share? Saway ka. Ano i-share? I-share ko sa'yo? Yung link. Guys, bakas lang kayo sa nakapin. Lagyan nyo ng MG Waray. Naggala yun. Nag-alis kasi walang tao dito. Sabi ko, nandito kami sa premiere. Sige lang, lagyan nyo lang ng MG Waray. Mga ikasiko Waray. Yung link, saan yung link, Jeric? Yung link na, yung link na yan na, kanta ko. Yung sayaw, music ko.
Saan ko i-share? Sa ano mo? Sa messenger mo? Meron ka namang messenger sa akin, di ba? Anong oras ng ano mo, Jirek? LS mo? Huwag naman madaling araw. Uy, matutulog ako. Paano naman ako makakapunta niyan? Bukas ka na mag ano. Di ba linggo bukas? Baka wala kang pasok sa linggo. Bukas ka naman di kaya mga hapon. Huwag ka madaling araw. Uy, natutulog ako. Paano ako makakapunta sa'yo? Arin, Official TV. Bakas ka lang sa ano, sa nakapin. Kay ano, kay kasiwaray ko. Lagyan mo sa dulo ng MG Waray. Ren, pwede mong dikitan yung mga ano, yung mga nandyan. Mag-click mo yung pangalan nila, makikita mo yung channel nila. Kasi mga main channel yan eh, yung gamit nila. Sige, dikitan mo lang para makadagdag ka ng saging. Unahan mo na lang sila. Ano, this world? Dahil sa price, road to 1K. Done complete sa nakapin. Maraming salamat, Vlogger Boy TV. Baka may mga bagong upload kayo, pababa na lang para maanuhan natin, naipin natin para matamsakan. Maanuhan na rin, mabiuhan kayo. Sige Mama Ros, salamat, salamat. Sige po, alam ko pong ano, breakfast nyo na. Sige po. Salamat po sa support.
Yung ano mo pala, Jirik. I-ano ko. Ayan, baka hindi pa kayo nakaano sa ano, sa bagong upload ni Jirik. Paano na lang tayo, patamsak. Sige po, baba ko kayo ng mga bagong upload niyo para maanuhan natin. Tamsakan. Para madagdagan ng views yung mga ano nyo. Lalo na yung mga money na dyan. Dali lang ha, mag-ano ako. Bigyan ko kayo ng views yung ano, mga bagong upload nyo. Mga bagong upload, tapos may harang pa. Yung mga money, bibigyan ko ha. Dali lang, i-mute ko muna yung music ko. Kailangan nating magpaharang sa inyo. Yung mga money dyan. Paano na lang tayo sa nakapin? Pabio na lang tayo pag ano na kayo, pag dikit na. Pabio at patamsak. Salamat. Jeric Mix Vlog, then watching from Vlogger Boy TV. Salamat Vlogger Boy TV. Tsaka at sa hindi pa magkadikitan dyan, mag-ano na kayo dyan, magdikitan na lang. Rin dikit ka na lang sa kanila pag hindi mo pa sila ano, dikit. Para mabalikan ka nila. Sige lang kasi babalikan ka niya nila. Mga very supportive yan sila, yung mga Team Korea dyan. Haba harang mo, Jirik ah. Salamat ano boy. Boss. Bakasan mo lang. Lagyan mo sa dulo ng MG Waray ha.
Ang aga niya gumising. Pero ano na ngayon sa Pinas eh. 5 o'clock na 'di ba sa Pinas? 6 o'clock na nga eh. Ang aga mangisda. Ako pag andun ako sa Pinas, siguro ba kung pag may ano lang, pag may net, siguro isang araw, 2 beses ako mag-ano, isang araw sa ano, isang beses sa umaga tapos sa gabi isa. Dance na nakapin kanina, sayaw kasi. Salamat, salamat, Kaloy. 2 beses ako mag-ano, magla-live. Miguel Miguel, shoutout Imo Walo TV. Thank you for coming. Si Walo, di ba nandito na yan kanina? Pumunta yan siya dito kanina, di ba? Si Walo. Walo Tube. Hala, may nagpuputukan dito. Parang papalapit na yung ano eh, Valentine's. 12 na ngayon eh. 2 days na lang. Valentine's na. Siguro, aywan ko kung mayroon dito sa Saudi niyan. Maraming Pinoy dito na rin eh, sa Saudi. Baka yung ano dito, naniniwala ang may ano, may Valentine's. Mama Rose pa, may ano ka, may bago kang upload. Pababa na lang ng bagong upload mo para mabiwan nila. Para rin madikitan ka. Baka hindi pa sila adikit sa'yo. Dito ako magpapaharang din ako sa inyo. Ajinin mo to. Ajinin mo to.
Salamat sa kay Jeric Mix Vlog. Yan, punta naman tayo kay Dads TV channel. Pa-view tayo, patamsak. At padikit sa hindi padikit. Agoy, andito na naman yung pangatlo na to eh. Yung nagpre-premiere pa ako, mayroong pumasok. Ay, ano na pala to? Yung iba naman. Harang tamsak to Dads sa akin ha. Salamat host, good night. Anong good night? Matutulog ka na? Grabe to. Agang matulog. May pasok pala kayo bukas, no? Sige, good night. Salamat, Kaloy. May pasok pala kayo. Linggo pala bukas. Kasi iba dito eh. Yung sa Pinas, yung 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 Monday sa Pinas, dito Sunday. Magkaiba. May pasok dito sa Sunday. Yun ang pinaka-Monday nila. Sa Pinas, wala yung pasok sa Monday. Ay, sa Sunday. Nagsisimba yung mga tao niyan. Ay, Sunday. Pinaka-rest din nila Saturday tsaka Sunday. Dito yung rest din nila Friday tsaka Saturday. Yun ang pinaka-rest din nila. Naka pala si cutie girl, naka LS. Kaloy, puntahan mo si cutie girl. Kaloy, dyan ka pa. Puntahan mo si cutie girl ba? Naka LS siya. Mangisda ka dun Kaloy. Yung nakasit sa kanya 11 ay 15. Bakit siya ngayon?
Salamat ano. Dito lang ako kay Dads. Papaharangan ko lang. Paharang at pabio na rin. Nag-silent alis pala siya eh. Puntahan ko sana siya sa ano lagad. Palaging may harang o pag pumapasok ako.
Kailangan talaga mag-aano, no? Mag-upload. Sige lang, Mama Ros. Nagugutom ako mami sa mo. Sa niluluto mo dyan. Parang ang sarap na niluluto mo dyan, ah. Walang bakas to, ha? Walang bakas. Ayan, Boss Nerdy Boy TV, done watching dating kaibigan from Random Things Vlogger. Salamat sa pag-watch. Kailangan nila yan, din, WH. Na-play din kita dito, random. Nasali din kita dito sa pag-play. Kayo nila, Boss, tsaka Kaloy. Tapos si Vlogger Boy. Para mag-umpisa na kayo sa WH nyo. Habang maliliit pa yung bahay nyo. Ano ba yan? Okay. Welcome random. Chirik Official, salamat sa tamsak dyan. Asan si Sige, ako na lang kukuha ng ng link niya. Dali lang kukuha ako ng link ni ni Papa mo.
Ayun, may premiere ka pala ano. Tayo sa 15. 4:15 PM ulit. Guys, paano naman tayo sa nakapin? Sa akin, di pa dumarating yung passport ko. Ilang buwan na. Ang sabi, ano lang, 45 days. 3 buwan na eh. 45 days na yun. Wala pa rin.
Tamsakan ko na lang sa mga alaga dito yung premiere mo. Salamat, boss. Ay, ano ba to? Saan ako? Nawawala tuloy ako. Ang iksi lang nakakarang mo ano. Dinosauro. Maiksi lang. Nakiliti ako dito sa ano headset. Uy, meron na naman. Meron na naman tayong bisita. Ano kaya ano nila nito? Baka gusto din nila mga isda. Baka gusto din nila mga isda ba? Parang ano yan sila, yung mga ibang lahi sila. Pero wala na mata silang ano, channel eh. Migi love shout out Party Music. Thank you for coming. How are you, my friend?
see you. Thank you. Good to see you too. Where's your ano? Where's your bring your girlfriend here. Huh? What? Wait, my phone is loading. Cannot do. MG stands for Mary Jean. Who's Mary Jean? Who's Mary Jean? Mary Jean Durana? Who's Mary Jean? Ano, for the music. Who is Mary Jean? Bring your girlfriend. Aray ko. I said, oh, bring your girlfriend here. I want to meet I want to meet your girlfriend. How many your girlfriend? Party music. Just joke, ano, party music. Baka hindi mo na ako puntahan, ha? Kasabihin mong ano. Ewan ko sa'yo. You bring your boyfriend here. Ewan ko sa'yo, party music. Ay, ano ba yan? Nakalimutan ko pala yung ano mo. Oh, I forgot.
Naka 2 hours na ako. What? What party music? What lol? I don't like that expression. Lol. What is lol? That is ano, bad expression. Miguel love shout out to Madam Trending Jade. Thank you for coming. Salamat po sa tamsak. Miguel love shout out in the Private Share channel. Thank you for coming, sis. Musta na sis? Nabigyan pala kita kahapon ha ng ano ng 10 hours. Napli kita ng 10 hours. Welcome sis. Malayo pa ba? Ano pa ba? Malaki pa ba yung kulang mo? Ilista kita ulit ngayon. Hindi Private Share. Private Share channel. 1,400? 1,400 ta? Ayan. Parehas lang tayo ah. Bakit 1,400 pa lang? Laki na ng saging mo ah. Hindi ka nag-ano dati? Nag-LS? Kung nag-LS ka parati nun, nakakaano ka na nun.
Bigyan love shoutout, Jack Callen. Thank you for coming. Salamat po sa tamsak. Sige, ano. Kailan ba yung premiere mo? Sa 15 ba yan? Kaya nga, nauna yung saging mo eh. Dali, ano, punta natin yan. Ako sa 16. Nakatamsak na ako sa ano mo, sa premiere mo. Oh, naka-ano na ako dito, naka-block. 16. Ano to? 11:30 PM. Sige, punta ka lang dito. Punta ka lang dito sa ano, kasi nagla-live naman ako niyan eh. 16. Para masuportahan kita. Ano po? Parehas lang yung sa amin eh, kulang. 1,400 siguro yun sa akin. Ang kulang ko. Oo, ganun lang talaga, ganun yung libre natin eh, yung ganitong oras gabi. Magpupuyat talaga tayo. No choice eh, pag araw kasi may araw pasok. Tapos ano, hanggang alas 10, ngayon nga eh, kaya nga nakapag-umpisa na ako 10:30 kasi katatapos ko lang din ng work ko. Kaya na, ano, ang daming hugasin eh, pag nandito yung amo kong lalaki. Dami akong hugasin kasi panay kain, luto, kain. Kaya busy talaga. Nakaw lang ako eh. Nandun nga ako kay trending jig, nawala. Nawala ako eh kasi nagdami kong hugasin. Doon lang ako nakapunta nung ano, nang nagplaplansya ako. Nakababad lang yung phone ko. Hindi na ako makapag-comment dahil kailangan ko tapusin yung plansyahin ko. Abroad pa more, kaya hindi na ako mag-a-abroad. Abroad pa more, sige. Tapos pagpupunta natin sa atin, mag-ano na naman tayo, mag-a-abroad. Parang nagsasawa kasi tayo sa ano, sa kakaupo eh. Ako kasi maano ako eh. Parang ayaw ko kasi na hindi ako nasasanay na nakaupo lagi ba. Yung walang gagawin. Yung naboboard ba ako. Kaya gusto ko, abroad na naman, abroad. Punta ako sa ibang ano na naman. Sa ibang bansa na naman. Andiyan si Mami Cynthia, nag-live din ngayon. Siguro ngayon lang yung time niya. May pasok na siguro siya. Salamat, Jirik, sa patamsa kay Inday. Salamat, vlogger, sa patamsak nyo kay Inday. Yan, nandito kasi ako sa ano. Kasi sa Tauro, may ano kasi siya eh, yung nakapin. Mayroon kasi siyang premiere din. Sinasabay ko na rin sa ano. Pagtamsak yung bagong upload niya.
Nandoon yung main co-host. Palit naman kayo ni Cynthia. Salamat, Jeric. Grabe si Jeric. Oh, very supportive talaga to si Jeric. Kaso hindi, pag siya naman mag-ELS, hindi. Minsan lang ako makapunta. Kasi sa sobrang talaga, magkaiba kasi yung mga oras natin eh. Hayaan mo, babawi ako din sa inyo. Hayaan mo. Babawi din, babawi. Maraming harang ako sa'yo, Jeric. Ayan, bawi na yun ha. Nakasampu siguro. Anong panata? Anong sabi mo? Panata? Oo. Panata, oo, yung nagsasabi kang yung ayaw mo na talagang mag-abroad, yung ganun. Oo, ako din. Ganun din ako, no. Pag andito ka, nagsasabi kang ayaw ko na mag-abroad, ayaw ko na bumalik dito. Tapos, sabi ko rin yun eh, nung pag-uwi ko, sabi ko hindi na ako babalik. Tapos nung nandun ako sa amin, parang sabi ko parang ayaw kong mag-stay ba? Ayaw ko kasi mag-upo. Mag-upo po, ayaw ko nang walang ginagawa ba? Kaya naisipan ko ba, sabi ko babalik ako ulit. Kaya ayun, balik ulit, balik. Pero pag gusto ko pang magtrabaho, mag-iibang na ako. Mag-iibang lugar. Meron kasi nagbe-waiting sa akin eh. Hindi ko alam kung makaya ko ba papunta dun eh. Sabi nila pag matapos daw yung ko dito sa Saudi. Sabi ko mag-aaral na naman ako ng TESDA nito. Kasi pupunta ng ibang country ba. Maganda sa sa Middle East, pag Middle East lang, sa Dubai, kasi hindi ka na mag-aaral ng kasi Arabic din naman yan dyan eh. Sa kasi sa Japan, iba yung eh. Meron ako kasi kaibigan. Sabi niya, punta tayo ng Japan. Sabi ko, iwan ko lang. Pag hindi ako tamarin. Saan? Sa Sa Japan? Kasi mag-aaral pa yun ng eh. Mag-aaral na naman yung TESDA. Sa UWA. Mag-aaral ng language ba dun? 4 months? Oh, Diyos ko, ang tagal naman yan. Grabe. Tagal 4 months talaga. Yung hindi naman nagtagal yung ilang weeks lang. Ay, one week lang ata yung, yung Middle East. Yung TESDA. Diyos ko. Ano pala yun?
Mahaba-haba pala yung pag-aralan yan. Sa Hong Kong din. Pag sa Hong Kong, ganun din, mag-aaral din. Kasi ibang language din yun sa Hong Kong. Oo. Iba nga. Tapos sa Hong Kong, iba din. Japan at Hong Kong, magkaiba. Hindi kasi dapat hindi naman ako pupunta dito sa ano eh, sa Saudi. Hong Kong sana yun yung pupuntahan ko. Ang kaso kasi may kaibigan akong kasama din na taga doon sa amin. Ang gusto niya dito sa ano Middle East. Tapos nung nag-ano na kami, nag-medical na, naku, bumagsak siya sa medical. Hindi kami nagsama. Hindi siya nakaalis kasi bumagsak siya sa ano medical. Ako lang nakaalis. Tapos dito sa Saudi yung napuntahan namin. Kasi Hong Kong dapat yung a-applyan ko nun eh. Hindi tuloy ako natuloy kasi sabi ng kasama ko, sa ano muna tayo daw sa Saudi. Saka na lang daw mag-Hong Kong pag matapos yung Saudi. Yung pala hindi siya nakaalis. Bagsak sa medical. May ano siya, may ano sa ano. Ano ba yung ano natin? Hindi na sa Hong Kong sis, mostly English lang ang salita. Hindi nag-aaral sa Hong Kong, nag-aaral din kasi 'yun ang ano doon sa akin din. Yung sabi doon, yung sabi doon sa ano, sa UWA, kailangan din mag-aral daw ng ano, salita. Kahit English, may marunong mag-English sila. Nag-aaral din ng salita ng Hong Kong daw. Pero parang parehas din sa Middle East lang na ano, siguro mga 1 week or mga ganyan lang. Patahan ko naman si ano.
Lumayas na si ano, no? Si Party Music. Papatulog ka ng bata. Hindi pa tapos yung ano mo, trabaho, anong oras na? Sige, salamat po, Tay. Tay na lang itawag ko sa'yo, oy. Tay. Namiss ko yung tatay ko. Kamukha yung tatay ko. Magkasing laki kayo ng tatay ko. Namiss ko tatay ko. Namatay siya sa ano, sa vaccine. Nilagnat lang. Hindi kasi nakaya ng ano niya. Pinabaksin pa kasi nila eh. Alam nilang mahina na eh. Hindi kinaya yung katawan niya. Yung gamot. Hindi pa lang pinaalam sa akin. Pinaalam nila sa akin kasi alam ko yung vaccine na yun eh. Hindi yan pwede sa mahihina na yung katawan. Hindi nila pinaalam sa akin na papabaksin pala nila. Diyos ko. Parang gusto ko nang magwala. Sabi ko, bakit ganon sila? Parang hindi na nila ako pamilya. Wala na silang pakialam sa akin. Hindi man lang sila nagsasabi na ano, papabaksin namin si tatay. Wala kaya ano, parang ang sama ng loob ko sa mga kapatid ko. 'Di ba sa kasi hindi pa nila alam kasi hindi pa sila nagpabaksin. Hindi pa sila nagpabaksin eh. Pinauna nila yung matanda muna. Ano na yun yung tatay ko mga 89, 89, 88, mga ganyan, 89 na mag-89. Sabi ko walang sakit yung tatay ko, bakit biglaan naman yun? Pag alis ko, kasi hindi pa lang ako matagal dito eh, nang nagbakasyon ako. Ilang months pa lang ako. Tapos ano, nung pinabaksin nila ayun, nilagnat daw. Tapos hindi man lang nila dinala sa doktor kasi alam na nilang hindi kaya yung katawan ng gamot.
Dapat nun pinapainom ng tubig eh. Hindi man lang sila nagsabi na ano, sabi nilalagnat. Kung nilalagnat lang yun eh, bakit? Kaya nga eh, nauna nila talaga. Tinauna nilang magpabaksin. Hindi muna sila muna ang mag-try kung ano yung maramdaman nila. Hindi man lang sila nagtanong. Alam na nila na ako nagpabaksin na ako, no? Nagpabaksin ako na noon. Hindi man lang nila tinanong kung ano ba yung baksin na yan. Kung papabaksin ba si tatay o ano. Hindi. Wala talaga, wala silang ano. Kasi yung ano doon, hindi daw makakatanggap ng para sa senior citizen kung hindi ipabaksin. Yun ang ano nila doon. Maano kasi yung mga ano ko eh. Makapera yung mga kapatid ko. Nabubwisit ako doon sa mga kapatid ko. Ano naman kung hindi makaano ng para sa senior citizen. Porkit sinabihan sila na ganun. Inano na nila yung matanda. Alam na nilang ano na yung katawan eh. Mahina na. Kasi dapat mga ganyan na mga matatanda na. Hindi na yan inaano kasi nasa bahay na yan eh. Hindi na yan umaalis. Dapat yung mag-aano na lang, mag-a-adjust yung umaalis, hindi na lang lalapitan. Hindi na lang muna nila aanuhin agad. Kailangan muna nilang kung maghugas ng kamay bago sila magbigay ng pagkain. Wala, sobrang ano ko talaga dun. Sobrang sama-sama ng loob ko. Nung namatay yung tatay ko. Sobrang bigat sa dibdib. Sabi ko yung tatay ko umalis ako, wala siyang nararamdaman. Talagang mahina lang yung katawan niya. Siyempre kasi ano siya, yung matanda na talaga. Wala siyang sakit. Change topic host. Super stressed ko talaga nun. Hanggang ngayon eh, hindi pa rin mawala yun sa isipan ko. Sabi ko lalo pat pag makita ko sila. Hindi ko alam kung anong masasabi ko sa kanila.
Tapos lahat-lahat na lang, pati lupa, bininta na. Sobra talaga, grabe. Kung ako lang sana yung masusunod nun, wala, hindi ko gustong ipabenta yung lupa na yun kasi ano yung para sa mga anak ba namin. Sila wala silang pakialam sa mga anak nila eh. Hindi nila iniisip yung kung magkapamilya ba yung mga anak nila, kung saan titira. No, makikitira na lang sa ibang lupa. Eh, buti ngayon kung hindi mahal, sobrang mahal ng lupa ngayon. Bilyones na yung lupa ngayon. Tapos bininta lang nila ng mura para lang magkapera sila. Ay, ewan. Ay, mag-alas 2 na pala eh. Atim Korea, baka may ano kayo, may mga lakad kayo. Pwede nyo pa akong iwan. Sige po kasi ano, isa-silent ko na lang to hanggang umaga na to na naman. Baka may mga lakad kayo. Ayun si Jeric kasi patulog na yan eh. Jeric, tapos ka na naglaba? Di ba naglalaba ka nun? Nakaglaba ka ba nun? Pumunta ka sa premiere ko. Kaya ang assist. Malaban talaga. Kasi pag isipin ko yun, yung mga nangyari, parang nababaliw ako eh. Pag iniisip ko yun, parang sakit lang sa dibdib. Punong-puno na talaga. Ano pa yun, simula nung yung nanay ko rin, nung yung namatay yung nanay ko.
Kasi nagkasunod lang sila eh. Yung nanay ko rin, wala. Hindi ko rin naabutan. Alam kong ano, pinabayaan nila yung nanay ko. Kasi mayroong nagsasabi dun sa akin eh. Pero ako na lang yung nag-a-adjust. Kasi parang ako lang yung ano, yung nakakaintindi sa kanila. Pero hindi nila naintindihan yung sitwasyon ko dito. Parang ang pagkakalam nila dito, ano lang ako, nag happy happy lang ako. Masaya lang ako. Sabi ko, binibigay ko naman kung ano yung pangangailangan eh. Ano yung pangangailangan ng magulang ko. Dapat kung sila nang nandoon, dapat sila yung nag-aalaga sa mga magulang namin. Hindi yung hinayaan na lang nila. Porket may galit sila sa magulang namin. Sabi ko never talaga ako kahit may pagkukulang yung magulang ko, hindi never talaga ako nagalit. Kasi, ano yun eh, yung part yun ng magulang na dapat ganun yung gawin nila. Kasi, katulad noon, nung matanda na sila, hindi na sila nakapaghanap buhay. O saan sila kukuha ng makakain nila kung hindi sila gumawa ng paraan. Kasi lahat naman yung mga anak nila, mga pamilyado. May mga pamilya na. So, ang ano lang, ano talaga yung mga kapatid ko, hindi ko gusto yung mga ugali. Magkakaiba talaga yung ugali. Parang ang tigas ng mga puso nila. Pati magulang namin, hinayaan na lang nila. Hindi ko alam kung bakit ganun sila. Sabi ko, grabe naman kayo kung magalit kayo sa magulang natin. Parang hindi na nila magulang ba yung tingin nila. Kahit nandito ako, alam ko yung ano nila, yung sitwasyon nila doon. Kasi ano nga, yung mga anak ko kasi, nandoon sa bahay namin, doon nakatira. So, sila yung nag-alaga doon sa magulang ko, sila yung nagpapakain. Kasi yung mga anak ko, madalaga na, marunong na magluto. Makapagluto na, mas maganda nga magluto kaysa sa akin eh. Kasi nakakapagluto ng gusto ng kainin nila. Manood lang sa YouTube. So, aanuhin na nila, gagayahin nila. So, magagaling na yung mga anak ko, marunong na pag may pera lang silang pambili, makakaya na nilang magluto. Yung nag-aalaga sa sa magulang ko. Tapos sila, yung mga anak nila, parang gusto nila ako yung mag-alaga. Sabi ko, paano naman ako makakapag-alaga na nandito ako sa malayo? Kung hindi naman ako magtrabaho, anong maibibigay ko sa magulang ko na Kasi sila, hindi naman sila nagbibigay kahit ni isang piso, kahit piso, hindi man lang sila makapag-abot. Ano naman kakainin namin, pati yung mga anak ko. Pag doon lang kami mag-stay. Buti kung magbibigay sila. Diyos ko. Wag na lang.
We, Jeric. Oo, malaki na yung anak ko, ano na sila. 12 at saka 14. Mga dalaga na, oy. Mga anak ko. Mas malaki na sa akin eh. Mas malalaking babae. Tatangkad pa. Yung bunso ko. Yun ang pinakamatangkad, yung bunso. Pang beauty queen kasi yung katawan eh. Ganon talaga yan, ano, Tyrannosaurus. Sauro. Kasi naalala ko talaga yung tatay ko sa'yo. Oo, puro babae yung anak ko. Wala akong lalaki. Babae yan, yung dalawa. Sabi ko kung walang sigurong ano, kung walang YouTube ba, wala akong pinagkakaabalahan. Siguro parang hindi ko alam. Parang nabaliw na ata ako dito. Walang makausap, walang mapagsabihan sa problema ko. Yung hindi ko ba nailalabas kasi ano, yung pag wala akong magpagsabihan, yung ang ano lang, yung dibdib ko ano as in nung di pa ako nag-YouTube, yung dibdib ko ba palagi na lang ano, yung masikip ba yung parang hindi ako makahinga ba? Kasi ano, yung parang kinikimkim ko lang ba yung sakit. Gwapo tatay ko. Opo, gwapo yung tatay ko eh. Ano yun? Moreno. Moreno ang tatay ko. Ano yun nung ano pa, nung bata pa siya. Tapos ano siya, maputi siya. Pugi siya, pinagkakaguluhan daw siya ng babae eh. Pinagkakaguluhan siya doon sa mga ano. Mm, tama ka. Opo, ano, random. Kaya pag ano, pag nakikita ko yung tatay mo ba sa video, yun, naalala ko yung tatay ko. Kasi magka ano sila eh, kasing laki eh. Tapos yung mukha, parang magkamukha sila. Nabigla nga ako dun eh.
Kasi wala namang sakit yun eh. Maano pa yun, malakas pa yun yung tatay ko. Change topic. Sige po, change topic na tayo. Ano ba yung topic natin ngayon? Kayo naman po magkwento dyan. Kami naman makikinig. Magbabalintines na pala. Ano naman pa, kwento naman sa mga ano nyo dyan. Sa magandang mga alaala. Wala, arinola. Anong arinola? Anong arinola yun sis? Oo ah. Na-homesick ka talaga, lalo na pag maalala mo yung mga problema. Ako kaya, pag hindi ako natutulog ako agad, hindi na ako nagsisilpon pag hindi ako nagla-live. Tutulog ako agad kasi ayaw kong mag-cellphone dahil naalala ko, may naalala ako. Oo, yung ano natin, yung mga amo natin, pag ano yan, pag gabi, mga gising, tapos pag araw naman, mga tulog. So, paano naman tayo yung kawawa kasi sa araw nagtatrabaho tayo. Gabi lang yung tulog natin. So, konti na lang yung tulog natin. Hello, party music. Thank you, thank you. Awitan mo talaga ako Tyrosauro. Sige po, kailan nyo gusto magkanta, mag-StreamYard ako. Oh, si Inday, sa Saudi din yan. Mga Middle East kami. O, sa Saudi ka ba nun, Inday? Sis Inday? What, party music? Thank you, party music. Mga tintigang. Party music. I'm here in the Middle East. Saudi Arabia. Baka may bala kang puntahan ako. Hindi bawal dito makipag-meet ng lalaki. Hindi naman ako naintindihan yan. Gusto ata tong manligaw pa sa akin na hayop na to eh. Gusto makarami. Ganun talaga pag lahing itim. Mahilig sa mga mararami.
Ay, nako. Grabe naman to. Ano, Middle East, di going to shoot me. Saway talaga to eh. Hala, maganda ka. Kadihos. Kasi, maganda pag ano. Ay, nako. Huwag lang pahuhuli. Ay, kahit may labas ako party music, hindi ko gawain yon. Hindi ko gawain makipagkita sa kung sino-sino. Kahit ka mga babae, wala pa akong nakita dito nung nag-day off ako eh. Wala pa akong namiti. Meron akong kaibigan na gustong makipagkita. Hindi naman natutuloy kasi magkaiba kami ng direksyon. Pag pumupunta ako sa kanila, may iba naman sila pinupuntahan. Sabi ko, sige, okay lang, mahala kayo, basta dito ako pupunta. Ayaw ko sumunod sa inyo. Ano naman to eh? Atay. Pinapatawa lang ako niya ni ano yung party music. Alam niya kasing umiiyak ako. Tawang-tawang hayop na to eh. Pinapatawa ako na naman. Ano niya kasing umiiyak ako, kaya ganyan. Nagjo-joke na ng mga hayop na to. Manos bleed ka. Ano, joke lang yan niya ay. Nahilig tumambula eh. Palagi itong nambubula pag pumupunta dito sa akin. Inday, close your ears daw. Huwag kang makinig. Huwag kang makinig, kami lang daw. Kami lang, kunwari kami lang tao. Walang ibang tao. Agoy, agoy. Alay, alay. Alay. Alam kasi ni party music na umiiyak na naman ako, kaya ayan naman, nagkaano na naman siya. Kung ano-ano naman sinasabi. Bigyan mo shoutout Malay Guard. Thank you for coming. Ayan, may moderator ka na. No, MG daw is my only. Okay. You want ano? Valentina? You want to go Philippines? Weh! Saway ka. Tumigil ka. Party music. Bakit? Mayroon ka bang ano, messenger sa akin? Wala, hindi naman kita ano, friend. Sino to? Malay Guard. Malay Guard. Ayotin mo ha, ayotin mo Malay Guard. Dikit na tayo. Nakita mo to?
Paano ba ipakita ko sa'yo? Oh. Hindi ka na nakaread dito, ha? So, it means, dikit na ako sa'yo. Wow, naka 1K views ka na pala dito, oh. Saan ka sa Pinas? Mag-view na lang ako magtamsak. Saglit, bigyan kita ng ayuda. Sa ninja mo ako dinikitan, ba't di mo ako dikitan sa min mo? Gusto ko yung min mo. Marami akong ninja din dito. Dinikita na kita sa min ko. Pendan. Thank you, party music. Dali nga anuin ko muna tong ano niya bagong upload. Ang dami nitong tao si Party Music, tingnan mo nakaka-views siya sa ano niya, sa live niya. Marami siyang tao. Party Music. Hindi pa pala ako. Ayan mo siya mamaya. Ay, ano pala yun? Ano ba yun? We. Do you know? Do you know may hello host, dikit na kita sa min ko. Dikit na ba? Sige. Akala ko hindi pa. No, my messenger, it's not MG. You cannot search my name. O wag kang mag-alala. Bigyan kita ng ayuda. O, tingnan mo, ang daming babae nitong hayop na to eh. Ang daming babae. Oh, ang dami nga nagpupunta niyan eh. Ang dami siyang tao.
Uy, asa na pala yung ano, yung bahay ni ano? Malay, Malay. Malay guard, asa na yung bahay mo? Oh, ito pala. Ano ba to? Nawawala ako. AMG want to come to USA. Ayala, give me a visa and passport. A passport? Give me visa. I come to US. Taka ka namang seryoso dyan. Alam ko namang ano kay. Alam kong buliro ka. Dami mong babae. Ayaw kong maging kabit. Ano? Ang sabi niya? Really? Yala. Habang umiiyak ako, tumutulo naman yung luha ko. Sawa ito si ano, party music. Nawala yung ano ko. Kuya Lloyd. Andyan ka ba, Kuya Lloyd? Kikinig lang ata si Kuya Lloyd. No choice eh. Nagtibay sa puyatan. Alas 2 nga lang eh. Minsan nga, alas 3 na ako natutulog. Bakit umiiyak? Wala lang. Secret lang. Buti pa siya nagpapasalamat na naging asawa niya yung ano niya, asawa. Sana all. PayPal, babe. Anong PayPal? Anong gagawin ko sa PayPal? You want to send money? PayPal, anong PayPal? Padalahan yan PayPal. Palpal. Hindi mo ba alam na hindi pa hindi pa kita? Ano? Parang hindi dumidikit yung dinidikit ko sa'yo Parang nakabantay si Lolo pa. Kasi pag mga ganyan, mga 700, nakaabang yan si Lolo. Nako, maglalagas ata yan si Lolo ngayon eh. Umaga na kasi. Umaga na.
Oras ata ng trabaho nila eh. Ano, baby channel. Baby channel. Consent super chat. Oy, sino yung baby channel? Channel. Hindi ako hindi umaano yung ano mo. Umaangat yung tingnan ko ulit. Parang andyan si Lolo. Oh, ayun. Umano na siya, gumalaw. Huwag niyong pansinin yan, taong yan, nag-iisa dyan. Ganun yan talaga pag ano, pag walang namamansin. Kulang sa pansin. Nandun na naman, pinag-diskretsahan naman yung ano ko, buhok ko. 20 years? This is not 20 years. Only 1 year. And then 1 year again, like this na oh, until here. Ang dami atang nag-i-LS kasi Sunday ngayon, mas Sunday bukas eh. Wala kasing pasok yung iba. Naku, maayos ka ano. Maganda ba yung buhok ko ano? Party music? Wala ngang ano yan eh. Walang shampoo. Alam mo ba ano, Sis Inday, andyan ka pa Sis Inday? Yung ano pala, yung sabon sa atin, yung sabon na ano ba, yung pandamit, yung panglaba, yung bar. Alam mo maganda yan sa ano, sa buhok. Malinis siya. Kasi nung mga baby pa yung mga anak ko, yung ginagamit ko, ano, yung, ano muna siya, yung, sinasabunan ko muna siya nung panlaban na sabon. Tapos saka ko na sinashampuhan. Oo, kasi parang nakakalinis sa buhok. Ang linis tingnan, tapos kumikintab yung buhok nila. Oo, ang ganda kasi ng mga buhok ng mga anak ko, parehas din sa akin. Ano siya, itim, tapos straight yung mga buhok ng anak ko. Makakapal. Ngayon, ano na to yung buhok ko, yung manipis na kasi ano siya, naglalagas. Dahil sa tubig dito sa, ano, sa Saudi. Sobrang, ano kasi sa Saudi, yung matapang yung tubig. Kaya naglalagas ang buhok ko. Ano na lang to manipis na. Taga saan si Inday? Taga Saudi po. Ano kasi yung ano dito, tubig. Nakakapaglagas ng buhok. Tapos nakaka-dry siya. Yung ginagawa ko, minsan ano, naglalagay ako ng oil sa buhok para maano hindi man lang siya may yung aloe vera ba?
Para hindi siya sobrang ano, yung madry. Iloilo. Ah, Iloilo ka ano? Si Sinday. Ang dami mga ano, YouTuber na mga taga Iloilo. Si Kuya Shaw, 'di ba? Taga Iloilo 'yan. Ang dami yung mga ano, nakikilala kong taga Iloilo. Mga YouTuber, mga taga Iloilo. Nagkababayan kami niyan ano, Sis Inday ni ano, Kuya Lloyd. Tumahimik na si ano no. Tumahimik na si Party Music. Salamat, Dads. Dads, baka may lakad ka, Dads. Kung akong intindihin. Pag may mga lakad kayo. Kuya Lloyd, ikaw may pasok ka ba? Bukas linggo naman, 'di ba? Wala ta kayong pasok linggo. Guys, baka hindi pa kayo dikit kay Kuya Lloyd, padikit naman ako. Padikit naman ako sa kababayan ko. Mention lang kayo para masuklian kayo. Wow, sana all daming day off, tatlong araw. Miguel, love shoutout, Mami Cynthia. Thank you for coming. Kamusta po? Tapos ka na mag-live? Nakita kita nung nag-live naka-live na ako. Sabi ko, ay, nag-live pala si Mami. Hindi mo naabutan yung ano namin dito eh. Yung drama ano namin dito. Kasi wala naman sahod. Bakit walang sahod, oy? Miguel, love shout out. Pastor Fernando. Thank you for coming. Ano drama nyo? Wala. Since topic na, Mami. Ayaw ko nang umiyak. Nawala yung iyak ko sa ano, pagdating ni ano, Party Music. Ang daming sinasabi. Gusto niya isama daw ako sa ano, sa US. Ay, ano ba 'to? Bakit binuksan, oy? Sino nag-away sa'yo?
Wala naman, oy. Wala namang nag-aaway. Reply na ako mamaya. Reply, reply talaga niya, oy. Wag na mami, wag na mami, hayaan mo na yun. Hayaan mo na yun. Ayan si Party Music, basahin mo na lang yung mga sinasabi diyan. Siya yung ano, siya yung nagpawala ng luha ko. Hindi nga ako makapangisda nitong ano eh, ano, Party Music. Kasi busy ako dyan na pag nagla-live yan eh. Nagla-live kasi yan, ano, busy ako. Kaya hindi ako makapangisda. Ang dami kasing may isda yan dyan sa kanya eh. Marami kasi siyang tao. Pag pumupunta ako, nung isang beses pumunta ako doon, ang daming tao. Reply yan. Bahala ka dyan, mami. Hey. Huwag mo nang anuhin yun. Tutulog na ako. Tulog na ako eh. Host, 1.27k ka na po. Ha? Bakit? Anong nangyari? Nangyari. Salamat, ano. Malay ko sa'yo. Sabi, malay, yung pangalan mo ba? Asan yung ano mo? Hindi ko na makita yung bahay mo. Asan na yung bahay mo? Daba ka nga ulit. Hindi pa ako tapos eh. Bakit mo inano, kinargal lahat? Ubusin niya ni Lolo. Ubusin niya ni Lolo, oy. Dapat hati-hati lang. Salamat sa iyo ha, sa pag-ayuda mo sa ano ko, bahay ko dyan. Mami, wag mo nang i-reply yun, maiiyak ka doon. Umiyak na sila eh. Umiyak na sila. Wag mo nang i-reply. Nag-breakfast ako muna ng ano, biscuits dito. Okay, may ano dyan, oh, may bisita. Gusto mo rin umiyak, bakit? Anong problema? Anong problema? Ba't gusto mong umiyak? Oras dito, ano na, 2:27 ng madaling araw. Sa Pinas, no, umaga na. Kasi 5 hours yung ano, yung advance dyan. Kain tayo ng biscuits, oh. Huwag nang pakita. Breakfast na to eh. Umaga na eh.
silang ano, malay. Naglo-loading eh. Vlogger Boy TV, salamat sa pabidyo mo dyan. Magbe-breakfast na ako pag matapos ako silent na lang ako. Kasi sa silent ko to malay eh. Hindi ko to i-off. Sa silent ko to hanggang umaga na. Dads TV, salamat sa pabidyo mo dyan. Random, salamat. Uy, boss, ba't kising ka pa? Akala ko tulog ka na. Di ba nagpaalam ka na? Wala ka dito, boss, sa ano. Wala ka dito nagdrama ako. Matapos yung sayawan, drama naman. Di ba? Ang galing. Galing ni MG. Tapos yung iyakan, tawanan naman. Ganun talagang buhay. Kaya masarap masarap mabuhay. Uy, paano naman tayo kay Mami Cynthia sa binaba niyang bagong upload? Ano naman tayo, pa-view? Alam kong dikit na kayo sa kanya eh. Kami, mga topic namin, mga demoni. Eh, bakit daw? Bakit daw mga na-demoni sila? Anong kasalanan nun pag nadidemoni? Ano narinig ko lahat, host? Di nga. Di ka na lang mag-text dyan kung narinig mo kami. Pumunta ka sa ibang LS, no? Ay, alam ko yun. Mangisda ka na naman ng marami. Sabi ko sa'yo, huwag kang mangisda ng marami kasi lalagasin lang yan ni Lolo. Dapat yung pangisda mo yung main. Huwag yung puro ninja ang didikit sa'yo. Kasi maliliit pa yung bahay nyo. Hindi yan tatanggapin ni Lolo. Sabihin mo padikit din sa main. Main to, hindi to ninja. Ano, Inday? Matutulog ka na? Sige, Inday, matulog ka na. Umaga na. Matutulog na rin ako. Nasasanay na kasi akong natutulog ng alas 3 eh. Kaya nang makatulog ako ng mga 3 hours. Masaya na ako dun. Oo, sige. Salamat. Sige, good night. Sige, play kita ulit dito. Nandito ka nakasulat na.
you sis. Bless you say good night. Check official, salamat. Basta tutulog ka na rin. Si mami ka matulog ka na kaya anong oras na ba dyan? May pasok ka pa ata eh. Tulog ka na rin. Tapusin ko lang almusal ko. Like, salamat random. Salamat vlogger boy. Malay, balik ka na lang ulit. Kasi hindi ko muna i-ano ito kasi tutulog na ako. Matagal kasi ako mag-ayuda dahil nanonood ako ng video. Para dikit na dikit. Ganyan. Baka hindi ko pala ito sa minto. Dito nga. Ano ko muna ito? May sabaw. Anong sabaw to? Masarap yan, lalo na ngayong malamig. Sarap kumain na may sabaw. Pero alam niyo, hindi ako mahilig uminom ng sabaw. Hindi ako mahilig sa tinola. Dinner nyo.
bagong upload din ata to kay ano eh. Si Pastor, tingnan ko. Nakabagong upload niya. Ayan nga, 1 day ago. Yayamanin sa baw. Yayamanin talaga yun. Ano yun? Kompleto. Kompleto sa sahog. Nagsawa sa kakakasalita si ano. Nabasa mo mami yung ano ni Party Music dyan? Nabasa mo ba? Nakita mo pa? Ano yung sinasabi? Ha? Wala na kasi yung ano ko. Sabi ko ano, nabasa mo yung kay Party Music? Yung kay Party Music ba ano? Chat dyan. Taki ano, Party Music. Salamat Vlogger Koy TV. Nahabol mo. Ano naman si Party Music. Nambibiktima. Wala iba atang mabiktima. Stop ko na yung pagkain niya eh. Boss, ano ba yung gamit mo, boss? Naka-wifi ka ba, boss? Oo, may ano yan, nag-ELS yan. Ang daming views niya pag nag-ELS siya kasi marami siyang nagpupunta sa kanya. Kasi isang business nagpunta ako sa kanya sa LS niya.
Ang daming tao doon, daming maiistaan doon. Wala, nag-shoutout lang ako kasi busy pa ako eh, nagtrabaho pa ako, hindi ako makakapangisda. Pinapababa ako ng bahay niya. Sabi ko, ayaw ko kasi hindi ako makakapag, ano sa kanila, makakapagbalik agad. Baka gusto nilang balikan ko sila agad. Hindi ako makakapagbalik dahil busy pa ako. Sabi ko, may trabaho pa ako. Anong okay na host? Hindi tinatanong ba kita kung ano ba yung gamit mo. Ay ko, anong gamit mo? Wi-Fi ba? Or nakadita ka lang? Ang saga mo talaga ano, bus. Wi-Fi. Sige, matulog ka na. Tapos, ano mo lang, ibabad mo, pwedeng ibabad mo na lang yung ano mo, yung cellphone mo sa ano ko, sa LS ko. Hanggang umaga, hanggang pag-iising mo, pwede mo na yung patayin. Gumising ka. Kasi ano, isa-silent ko siya. Huwag mo nang akong i-play, ibabad mo na lang dito sa LS ko yung, ano, yung cellphone mo. Okay ba? Kasi wifi naman pala yung gamit mo. Yung kala ko dito. Kasi wag na. Kung pwede lang. Kung ayaw mo, wag na. Charot. Okay, salamat. Kasi sa-silent ko na siya. Sa siya, mami, ano, sa inyong lahat dyan. Dads TV, Jericho Official, sa Team Korea, maraming salamat sa inyo. Magsa-silent na ako ha. Alas 3 na talaga, matutulog na. Tulog na si ako. Sige boss, matulog ka na rin. Ano, ano mo na lang, ibabad mo na lang yung ano, yung CP mo sa live ko. Salamat ha. Kasi yung isa kong cellphone eh, mag-play-play. Mag-play-play sa inyo yung mga maliliit ng bahay. Hindi naman ako nagtatampo eh. Okay lang naman sa akin. Madali naman akong kausap eh. Salamat, ano, Team Korea. Salamat sa, ano, Random Things Vlogger. Sige po, maraming salamat. Bye-bye po. Mag-silent na ako. Matutulog na. Sige po, bye-bye. Ingat. Bye, mami. Bye, Tay, Rosauro.